We ate in silence and it was fine with me. Hanggang matapos ang lahat ay naibigay ko na ang regalo ko sa aking biyenan ay tahimik pa rin kami. Maging si Atlas ay ganoon din. Sabay rin kaming nanood ng fireworks mula sa party na nagaganap sa village. Hindi ako dumalo doon dahil alam kong wala rin naman akong gagawin. Bukas uuwi na ako. Makakapagsuolo na kayo. Huwag mo na akong ihatid, Atlas. Bilin ng aking biyenan. Nasa veranda kami at tahimik na nakaupo sa mesa at silyang naroon habang nag-uusap. Hindi pwede, ma. Reklamo ni Atlas. Oo nga po, ma. Baka mapaano kayo sa daan. Sigunda ko naman. Bakit ba mas marunong pa kayo sa akin? Kapag sinabi kong huwag na akong ihatid, huwag na. Ganoon na nga ang nangyari. Kinabukasan ng hapong iyon ay umuwi ang aking biyenan. Kahit anong pilit ni Atlas na ihatid ito ay wala ring silbi. Matigas ito sa desisyon. Hanggang tanaw na lamang kami habang pinagmamasdan itong sumasakay sa taxi na kinuha ni Atlas para dito. Bitbit nito ang bag na may lamang damit, habang ang isang bag na puro pasalubong ang laman ay nailagay na ng driver sa compartment ng sasakyan. Mag-iingat po kayo, pahabol na wika ko. Oo mga anak, wika nito nang tuluyang makaupo sa passenger seat. Ang bilin ko ha? Baling naman nito kay Atlas. Yes, opo mama. Sagot naman ni Atlas. Atlas and I watched as the taxi vanished in our sight. Matagal kaming nakatayo sa labas ng aming gate kahit pa wala na roon ang taxi. Nang mapagod ako ay nauna na akong pumasok sa loob. Sumunod naman si Atlas sa akin. Pareho kaming tahimik. Muling nagbalik ang dating sitwasyon namin noong mga panahong wala pa ang biyenan ko. Tanging huni lamang ng alagang ibon ni Atlas ang maririnig at ang maingay na wind chimes na nasa labas ng pinto. Tumigil ako sa paglalakad nang nasa gitna na ako ng aming pasilyo patungo sa aming kwarto. Nilingin ko si Atlas na nasa aking likuran. Nakapamulsa itong naglalakad habang ang atensyon ay nakatuon sa marmol naming sahig. Atlas, lakas loob na wika ko. Tumigil ito sa paglalakad at tinitigan ako. Nakakunot ang noo habang may pagtataka sa mga mata. Ano? Tanong nito. Pinatapang ko ang sarili. Ilang hakbang ang ginawa ko para makarating sa Christmas tree na nasa gilid. Kinuha ko sa ilalim niyo ng isang sobre. Pagkatapos ay matapang akong lumapit kay Atlas na mariin pa rin ang titig sa akin. Hindi ko pa naibibigay ang regalo ko para sa iyo. Inabot ko ang sobre dito. Tinitigan ko rin mabuti ang mukha nito. Nagtataka man ay kinuha rin nito iyon kalaunan. Open it, utos ko. If this is part of your, just open it, Atlas. Pag-uulit ko sa aking sinabi. Atlas opened the envelope. Dahan-dahan na para mang takot itong mapunit iyon. I saw him read the paper inside and looked at me, disbelief. Pabalik-balik ang tingin nito sa papel na hawak sa akin. Merry Christmas, Atlas. For the past 10 years of our marriage, ngayon lang kita nabigyan ng regalo. For the past 10 years, sa wakas, kaya ko nang palayain ka. Wika ko. Tila may bumarang kung ano sa aking lalamunan, kaya ilang beses muna akong napalunok bago nagsalitang muli. I accepted my defeat, Atlas. Suko na rin ako. Papalayain na kita. Sa haba man ng panahon, natuto rin akong pahalagahan ng sarili ko, na kaya ko ring ibigay kay Atlas ang matagal na marahil nitong hinihiling. Ang annulment papers na magtutuldok sa ugnayan namin sa isa't isa. Ilang sandali na mayani ang katahimikan sa pagitan namin ni Atlas. I looked at him intently while he was looking at me too. Pareho naming pinapakiramdaman ang bawat isa. Pareho kaming naghihintay kung sino ang unang magsasalita. My heart is aching, but I need to be taught in front of him. I need to show him that I can live without him. Pagod na rin ako masaktan ng paulit-ulit. Pagod na rin akong umasa. At sa tingin ko, ito ang pinakamabuting desisyon na ginawa ko mula nang magsama kami. I'm sorry for caging you. My voice cracked
but I still managed to walk back on him. Ngunit nakakailang hakbang pa lang ako nang maramdaman kong hinawakan nito ang aking braso. Natigil ako sa ginagawa. Nilingon ko rin ito at tiningala. Nakakunot ang noo ko nang titigan ito. Is this about that attorney? Tanong ni Atlas. Umiling ako. This is about us, Atlas. This is about you and me. Matapang kong saad, kahit papakiramdam ko ilang sandali na lang ay bibigay na ang pinipigilan kong mga luha. This is torture for me, but I need to endure it. Kumunot ang noo ni Atlas. Do you think this will solve everything, Olive? Sa tingin mo, ganun lang kadali iyon? Yes! Walang emosyon kong turan. It's been 10 years at last, 10 years of hurting each other. Pagod na rin ako, nakakasawa na. Dagdag ko pa. You're impossible, Olive. Why? Tanong ko dito. Hindi sinagot ni Atlas ang tanong ko. Tinitigan lang ako nito na para bang ako ang pinakamahirap na puzzle sa buhay nito. Kung wala ka nang sasabihin, pwede bang bitiwan mo na ako? Wika ako dito. Atlas loosened his grip. Ginamit ko iyon para tuluyang makawala dito at lumayo ng bahagya. I looked at him again and confusion took over me. I saw his expression soften. I saw how his eyes flashes emotions. Emotions that I should not believe because it will only hurt me. And I'm tired. I am tired of hurting myself. Iniwan ko si Atlas at nagtungo ako sa aking kwarto. Napabuntong hininga na lamang ako at naupo sa aking malambot na kama. Pilit ko mang isantabi ang lahat na isumigaw pa rin ang katotohanang nasasaktan ako. Nasasaktan ako dahil mahal ko si Atlas. Nasasaktan ako dahil ang kailangan ko ng pakawalan ito. Kailangan ko ng pakawalan ng pagmamahal ko para dito. To live and peace and to heal my heart. Natanong ko tuloy ang aking sarili kung bakit may mga damdamin na sadyang hindi nasusuklian. Kung bakit may mga pag-ibig na puro, ngunit hindi pinapahalagahan. Kung bakit sino pa ang nagmamahal ay siya pa ang madalas na nasasaktan. Ngunit, gaano ko man isipin, iisa pa rin ang kahahantungan. Dahil hindi pwedeng ipilit ang isang bagay kung ang kapalit nito ay walang hanggang sakit at kalungkutan. Katulad namin ni Atlas. Nagkulong ako sa aking kwarto. I busied myself scanning for my paperworks. Tiningnan ko rin ang schedule ko para sa susunod na taon. Nang makaramdam ako ng gutom, ay saka ko pa lamang itinigil ang ginagawa. Sinulyapan ko rin ang digital clock sa ibabaw ng aking mesa. 10:00 na ng gabi kaya hindi na nakapagtataka. Maingat akong lumabas mula sa silid at nagtungo sa kusina. Ngunit, bago ko pa man marating ang kusina ay isang ingay ang umagaw sa aking atensyon. Ingay na mula sa isang basag na baso. I looked around and saw Atlas inside the liquor room. Katabi lamang ito ng kusina at napapagitnaan ng gym. Nakabukas ang pintong salamin nito, kaya kita ko si Atlas mula sa labas. Hawak nito ang isang Jack Daniels sa kaliwang kamay habang nakatitig sa akin mula sa loob. Napalunok ako nang makita itong tumayo. Gusto kong ihakbang ang mga paa at lumayo roon, ngunit para akong itinulos sa kinatatayuan. Hindi ako makagalaw, ni ang ibaling sa ibang direksyon ng aking tingin ay hindi ko magawa. Naguhumiyaw sa aking utak ang isang panganib, lalo na nang makita ko ang galit sa mga mata nito. Nakatiim ang bagang at mabilis ang mga hakbang. Tumigil ito nang halos ilang dangkal na lamang ang layo mula sa akin. Naamoy ko kaagad ang alak na humahalo sa natural na amoy nito. His eyes are red and wary. Nakumpirma ko kaagad na kanina pa ito umiinom. He smiled and looked at me from head to foot. Klase ng titig na nang-aarok. Anong ginagawa mo? Sa wakas ay naiusal ko. You change a lot. Kaya ba malakas na ang loob mo na iwan ako dahil may iba ka na? Napakunot ang noo sa sinabi ni Atlas. Hindi ko maintindihan ang pinupunto nito. What do you mean? Tanong ko. You can't leave me, Olive. You can't leave me like that. Mariing wika nito.
I blinked a few times on his remark. Hindi ko hahayaan ang sarili kong dayain na naman ang aking mga mata. I need to stand on my decision. Lalo na dahil hindi ko alam kung bakit ganito kung umatok si Atlas sa aking ginawa. Why are you making this hard for us, Atlas? Aren't you happy? Hindi ba ito ang matagal mo nang gusto? Mariin kong tanong dito. Nakita ko kung paano tumalim ang mga titig nito sa akin. He forcefully grabbed my arms and using his left hand. My eyes instantly closed when he threw the bottle of whiskey that he was holding. Natatakot akong magmulat ng mga mata pero sa huli, ginawa ko pa rin. Bumungad kaagad sa akin ang nagliliyab na galit sa mga mata nito. You can't escape from me, Olive. Hindi ako papayag na iiwan mo na lang ako pagkatapos mong gawing miserable ang buhay ko. Nasasaktan ako. Bulong ko. My voice cracked and I felt a lump on my throat. Masakit ang pagkakahawak ni Atlas sa aking braso ngunit mas masakit ang binitawan nitong salita. Para akong sinampal ng paulit-ulit dahil sa sinabi nito. My heart ached that I badly wanted to gasp some air. Pakiramdam ko tumigil ang puso ko sa pagtibok. Mas masakit pala ang katotohanan kapag galing mismo iyon sa bibig ni Atlas. Mas nanonood iyon sa aking buong pagkatao. Unti-unti rin akong nitong dinadala sa realidad na tanging ako at si Atlas lang ang may alam. Isang sampal na hindi pisikal kundi emosyonal ang dalang sakit. We will live in hell, Olive. Ikaw at ako. Sigaw nito at marahas akong binitiwan. Kung hindi lamang ako nakabalansi kaagad, ay sa sahigang bagsak ko. Akala ko tapos na si Atlas, ngunit hinila muli ako nito papalapit dito. My eyes widened when he claimed my lips. Halos hindi ako makagalaw sa ginawa nitong paghalik sa akin. Hawak nito ang magkabilang pisngi ko, habang tila gusto ako nitong lunurin sa ginagawa. Mapagparusa ang bawat hagod ng labi nito sa mga labi ko. Masakit at walang pag-iingat na parabang isa akong babaeng bayaran na kaya nitong gawin anuman ang gusto nito. I tried so hard to push him, but he wouldn't let me. I even tried to punch him on his chest, but he didn't budge. Malakas si Atlas sa akin, bukod pa sa mas matangkad ito. Sa huli, hinayaan ko na lamang ito sa gusto nitong gawin. Hinayaan ko rin ang sarili ko na tumulo ang luha na kanina ko pa pinipigilan. Hinayaan ko ang sariling umiyak habang patuloy pa rin si Atlas sa ginagawa. Ano nga ba ang laban ko dito? Kasalanan ko rin naman ang lahat at ito ang parusa niya sa akin. Ito ang parusa na nararapat para sa akin dahil sa ginagawa ko noon. Mula pa noon ay alam ko na iyon. Dapat sanay na ako at maging manhid na lang ang aking pakiramdam. I'm sorry. Sa nanlalabong paningin ay naaninag ko pa ang mukha ni Atlas. Itinigil na rin nito ang ginagawa at tinitigan akong mabuti. He looked at me in his worried eyes. Pain and regret are written in his handsome face, but no one can stop me from whining. Hinayaan ko ang sariling humagulgol sa sakit na nadarama. Hinayaan kong marinig si Atlas. Ang lahat ng sakit na kinikimkim ko habang dinibdib sa mahabang panahon. I wanted him to see how he turned me for the past 10 years of our life. Dahil hindi ko na kayang magkunwari. Hindi ko na kaya pa ang bagong sakit kapag patuloy kaming magsasama. Pagod na ako, Atlas. Pagod na ako. Napakatahimik ng gabi. Tanging mga hagulgol ko lang ang maririnig sa buong bahay. I am punching Atlas' chest with my right and while I am holding his t-shirt with my left hand. Hindi ko alam kung may lakas ba ang bawat hampas ko sa dibdib nito. Ang tanging alam ko lang, gusto ko ring saktan si Atlas katulad ng sakit na pinaparanas niya sa akin sa loob ng 10 taon. For making me feel worthless. I cried my heart out. Hindi na ako nahiya kahit pa makita niya ang kahinaan ko na matagal ko nang tinatago. Kahit pa mawala ang pose ko sa harap nito. Ang alam ko lang, gusto kong umiyak ng umiyak dahil sa sakit at paghihirap na nararanasan ko simula nang magdesisyon akong mahalin si Atlas. Simula nang ipilit kong makasal kami. I am dying and hurting inside from the pain that only me can understand. It's unbearable for me, but I'm trying.
Gusto kong sa pagkakataong ito ay may magawa naman akong pabor para sa sarili ko at para kay Atlas. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit ayaw niyang palayain namin ang isa't isa. Kahit pa nagkakasakitan na lamang kami. My chest tightened and I could hardly breathe, but I tried my best to look at him straight in his eyes. I also stopped punching him. Alam kong punong-puno ng luha ang aking mga mata pero wala akong pakialam. I want him to understand that I am tired and unhappy. Ganyan ka naman palagi, Atlas. You're good in hurting me. Napakadali para sa iyong saktan ako. I stopped and gasped for air. Pinakalma ko rin ang sarili mula sa pag-iyak. Aren't you happy? Kulang pa ba? Kasi pagod na ako, Atlas. Pagod na to. Yumuko ako at itinuro ang puso kay Atlas. Paulit-ulit ko iyong dinudot-dot na para bang sa pamamagitan niyon ay maramdaman din nito ang nararamdaman ko. Nang mapagod ay tumigil din ako at lumayo sa kanya ng bahagya. I looked at him again and shook my head. I saw his expression change, but it didn't stop me from walking away. I wiped my tears while walking and tried my best to calm myself. Iniwan ko si Atlas sa pasilyo at nagtungo ako sa aking kwarto. I abruptly looked my luggage and put my clothes inside. Nilagay ko ang lahat ng importanteng bagay para sa akin at iniwan ko naman ang iba. Alam kong desidido na ako sa gagawin ko. This is the best for me. The best for the both of us.